Orang-orang mo talaga dyan ang name? Ano kasi wala maglipat ka? Orang-orang dyan ang name? Ilipat mo na lang sa one. Again yung lipat Kasi ka? ano Paano na siya? Nag-set ka naman na siya. Ano? Lipat mo? Again yung... yan ang nagkakatao sa akin. Ang tawag ko sa iyo, ay hindi pa yan.
galing sa biyahe. Kaya galing sa awa. Ay, Diren, anak, nagtay ka lang. Alright.